Good evening po, magandang magandang gabi sa ating pong mga kaibigan at pamilya sa uh, Facebook How was your uh, day? Uh, as you know po, Monday, Wednesdays and Fridays we have the Sampung Libong Pag-asa And Tuesday, Thursdays and Saturdays we have the Sari-Saring Pag-asa Ang Sari-Saring Pag-asa po ay nag sa mga micro-enterprise uh, Nagsimula po sa Sari-Sari Stores Now po, we include yung mga karinderiya and we give 3,500 through our uh, generous donors and friends and we offer them to be part of a community uh, para po lumaki din ang negosyo nila. So, tonight po, we will be featuring po uh, 45 uh, beneficiaries from Pasig City, uh, Las Piñas, and Marikina and we will have uh, 30 beneficiaries from... Uh, online nationwide and kanina we we also uh, discussed how to make it more entertaining uh, and whether dapat sa Facebook o YouTube kasi gusto po natin na uh, maging movement ito na kung saan uh, hindi lang trabaho, trabaho, trabaho kung hindi negosyo, negosyo, negosyo din ang isipin nating mga ng ating mga kababayan no? So I'd like to thank uh, Senator Brother Joel Vinanueva Uh, for our hooking up uh, dun sa negosyo-trabaho project. I'll tell you more about that in the next few days. nag naman yung internet. Prayer, kami magpo pause hindi yung uh, internet natin. Uh, Lord Father God, as we thank you for our day, thank you sa lahat ng ating mga kausap, thank you for people, Lord, who are uh, dedicated to uh, education, to health, to making this a better world. We ask for your blessing, for your guidance as we humble ourselves before you, we ask you, Lord, to to fill this uh, this world, Lord, with your goodness, Lord, and take out the evil. Uh, Lord, tulungan niyo po kami sa lahat ng pangangailangan ng ating mga kababayan. Uh, umpisa sa pangangailangan po ng aming uh, spirito, ang pangangailangan namin sa salita ng Diyos, no? sa Panginoon Yesu Kristo. We lift this up to you and ask for your grace and love in Jesus' name. Amen. So let's start with gratitude po. Napaka-importante ng gratitude sa puso natin. So we'd like to thank, of course, God to leading us to the right people to help us. no? Sa Pasig, Kapitan uh, Arcel uh, Umipig, uh, Barangay Santa Rosa po yan. Sa Las Piñas po, sa Talon uh, Una, uh, Kagawa, Remedio, Romy, Clavesillas, and of course, si Kap Miling, Kap uh, Emiliano Miling uh, Ramos. Uh, sa Marikina po, uh, of course ang ating NCR uh, National Capital Region o Metro Manila, uh, ABC President walang iba ko hindi si ating kaibigan si Zif, uh, Zifred Ancheta, and si Kapitan Rizalina Chope, no sa barangay Fortune niya, no and every night po may success story tayo, because it's important that we all we don't only get yung puhunan, we don't only get um, yung pong uh, knowledge of of running a business, but also po, we very much get inspired, no? Yung pag-asa. Kaya nga po, nilagay natin yung salitang pag-asa. So, tonight, Reseli G. Miniosa, uh, taga Barangay Molino dos Bacoor City, Cavite. September 2021 yan po, nakuha yung kanyang uh, uh, tulong. One year pa lang po siya nag, ano, nag-sari-sari store. Ah uh, panoorin niyo po mamaya yung buhay niya po nung partner niya uh, at ano yung negosyo niya before that no which is uh, selling uh, made to order food at paano to na apektuhan ng pandemya <clears throat> No doubt po uh, lahat tayo one way or the other na apektuhan ng pandemya but it is also the leading of the Lord how we can help each other So yung bayanihan po yung pagbibigay ng pag-asa, pagtutulungan, uh, pagiging generous Uh, sabi nung iba minsan, walang-wala na, tumutulong pa. But uh, remember po, yung nasa Biblia na nakabantay ang Panginoon su Kristo, kausap yung kanyang uh, apostles, tapos may byuda na naglagay po ng uh, bariya. At sabi ng Panginoon Yesus Kristo, siya ang pinakamalaking binigay. So nagtaka yung mga apostles kasi nakita niya yung mga mayayaman, grabe mag-donate. -mag At sabi ng Panginoon, sila, nagbigay lang sila ng maliit na parte ng kanilang kayamanan. Pero yung byuda, binigay niya kung anong meron siya. So, we don't have to uh, donate uh, money or resources, especially if we don't have to. Hindi para mangutang pa. Uh, unless yan talaga leading sa in Lord. But, we're given so much in talents and magugulat po kayo, the more you give, totoo po, the more you receive, the more na babalik sa inyo. Etong pandemic, yung po tinuro sa akin ng Panginoon, when we started giving po, Marami nagsabing hindi sustainable. But every time na may problema po tayo dun sa financing or uh, we're talking about the next stage, uh, alam mo, ni parang nire-review ako ng Panginoon na, alam hindi mo problema yung pondo para sa mga tutulungan. Problema ko yon Ang trabaho mo, yung beneficiaries, uh, at paano yung sistema na makatulong. So mga kababayan, especially mga Facebook friends natin, Tulong-tulong uh, po tayo, whether in donating, distributing, yung pagte-text po nyo. Kung meron kayong uh, kapitbahay na lubos nangangailangan pero wala siyang Facebook or hindi siya makapag-send ng uh, hashtag, kayo na po gumawa. And uh, lastly po, reminder lang, yung nangangailangan po ng gamot or medical assistance, even po hindi kayo makakuha ng 10k ayuda o ng sari-saring pag-asa, which is five. Um pwede po kami tumulong sa medical. Uh, may network po tayo uh, with our friends, mga kapatid natin sa public service. So please continue to um, to support and uh, to watch and uh, to share, no? And of course, every night po, sa mga nagko-comment, kasama kayo sa pwedeng mapili uh, for the next program. So see you tomorrow. God bless you all. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.